I love you. LUMNEK DYAY itinag sa bata itaaw kinalangin nangyayon
abuya di paimadang na kaisut mangiparda iti panagmay sa iti mali Durusay isingge tunde ko isargan agari iuliwe agkaraya ilangis katlungda kay taladawa katlata katuisipan ko apaglang laiwa naglawa ket gawide nagbayton tangat tao nalaklak ang kumbang naumay ka sa rungara message man o rin o video call hadiran doon magkaanay doon na pangikapasan tuwin ko ay naglawakit naminan ay ako. Happy watching! And smiling to mama. Cesar! Iti gabi sabay na nagmaturo alaet ang latawa iparabaw puti puso makita kalakuma uray no darep-dep lae umabang arane tuiling na Iti nagsabata idaga ng laki ito kung ka nagmo si kanti malaglagip ko nagsasarita
who's Yan, happy watching! Mami Emilia Rosquita Miguel, ni Mom Marcel.